Hi guys, may challenge kami ngayon na gagawin. Ito bawang. Tatakluban namin ng ganyan. At ito, emperador. Kung sino yung makakuha nito, siya yung iinom. Tapos kung sino yung makakuha ng bawang, kakainin niya. Okay guys, manood kayo sa gagawin na. Orang pumita lagi. Dali ko. Ay, pagkita ko. Kuya, hindi rin mga sasaktan ng bawang. Okay, pili. Kulit ako yan. Walang laman guys, walang laman. Dahil yun naman. Walang laman siya. Wala guys, dali ko. Sif na yung isa, sif. Ano? Ako naman mag-roll. Dali ko. Ikaw na, sis. Okay. Hindi mo yung utak yan. Pili ka na? Ano, nakikita ni Rob Vlog. Kakainin mo. Okay guys. Guys, oh, impi yung nakuha niya. Hindi ka lang. Yun, tumingin ka sa camera, inom ka ng emperador. Pinagmagigilid. Action! Inom na yung sayang oras natin. Yan, so guys, lagyan natin ulit. Ito yung laro namin guys. Emperador dito, punong-puno to. Hindi sugot ko yun, hindi sugot. Hindi sila pa gastos. Kayo dyan nakikita. Sige na. Gabi mo pa ipapakita ka. Okay guys, sinapol na. Okay. Yan na. Pili na siya. Pumili ka ng isa. Wala. Nakaligtas. Yan. Okay, sino yung sunod? Ako na. Sapulin mo na, sapulin. Sapul. Napakita na sa... Sapul. Wala ako ng bawang. Sana may makuha ng bawang. Nagkakain sila ng bawang. Okay. Wala ba? Nabuksan na, bawal na. Ano kasi? Pwede binukuyo. Wala. Pinukuyo. Uri ko yung gawin. Uy, dire ko na. Wala na naman. Ligtas na naman siya. Dire. Mapay nila. Mas masugdok lang kita ha. Matablo ka, hindi hawakan. Yan. Halika. Okay, siya pa ako. Bilang ko na, tanong ka na. Okay na. Pumili ka ng isa. Sige, bukas na. Buksan. Buksan mo. Sige na, inom. Uy, kita yan. Ikaw lang palagi nakakabulot ng emperador. Swerte mo na umat. Ako na. Okay, lalagyan ulit. Ako na. Lagyan ulit. Okay, sapulin mo, sapul. Kita ba kita? Sapul. Okay guys, sapul na siya. Sapul. Okay. Okay na. Okay. Na. Pumili ka ng isa. Wala. Huwag na kasi May dami ka. Ito yung... Patay nga ako yan. Ito yung emperador. Ako nga siya ako. Okay, talikod. Tapos sapul. Sapul mo ng sapul. Hanggang ito usik. Okay guys, ito kapiliin na natin. Pili. Hindi nila ako gusto. Mawalawa ka. Tuturuin mo lang. Pagkalawa na mga ako. Challenge. Wala na. Okay, sasama nila. Okay, pering. Piring ang mata. Okay, sapul ulit. Sapul. Pili ulit. Ari, tapos eh. Wala pa lagi na ako pinapili. Ikaw na makakaibo na din. Inuhom. Ito challenge. Nakuha na niya naman ulit ang emperador guys. Inom na ulit siya. Sagat na ako ng ulo ko. Okay, inom. Yan, baka na ako nalusyon mo. Para ibo dyan yung tingin. Kailangan mga ako sa emperador. Lagyan na ulit. Piringan mo. Sumi ako eh. Piringan mo yung mata niya. Tapos, sige, shampoo. Okay, pipili na yung isa naming member ng Team Waray. Malaki. Wala. Open. Uy, bawal kapon. Wala, kaya makupi na nga ni. Open na niya. Lason na.
Ligtas yung dalawa. Siya, shabol na. Shabol. Okay, pumili na. Pumili ka ng isa. Or gusto mo dalawa. Ligtas na. Wala na. Ako dalawa. Ikaw na yung pipili. Dala. Ayaw ko lang. Sige na. Okay, so ko yun. Basta mo. Si Moray lang wala kasi. Wala si Coco. Malakas, si Moray. Shuffle ng shuffle. Okay, pipili na siya guys. Okay. Pili. Pumili ka. Wala isa. Guys, apat na bisis na siyang nakapili ng emperador. Yung dalawa hindi pa nakapili kahit tama. Yung bawang nga sa'yo bawang. Ito yung bawang hindi pa napipili. Ganyan. Yung emperador mo siya, mga apat na bisis na niya nakuha. Okay. Wala ayaw ko lang sumali. Saan ba? Ayaw ko sumali. Ito mo rin malakas. Okay guys, guys, punong-puno yan guys, oh. Uy guys, punong-puno talaga. Sakit ng ulo. Go, laban lang. Timoray. Inom na ulit sa tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Okay guys, balik na ulit tayo sa shuffle. Si Angel yung susunod, siya na. Pero lalagyan na namin ng lalagyan na namin ng emperador guys. Ikotin nga, ikotin. Tama na. Yung isa namin kasama yun. Ikot. Sige. Kasi na yung nakuha niya kaya Bawang. kakain ng bawang. Ayun, high blood. Ay, nakakuha siya ng bawang. Patingin mo. Ako naman ako. Okay. Hindi ako naman. Okay, ito na, sinus na yung tumalikod ka. Sana na tayo. Shuffle mo na, shuffle. Yan na. Shuffle. Pupunta sa live mo yan eh. Go, laban. Laban. Siya na naman ulit yung, lalaban. Yung bubunot. Guys, ang isang bisis na namin ako na ito. Karamay ka. May karamay ka na. Na bisis na nakuha yung emperador ngayon. Aray! Walang tubig, bawal. Bawal. Bawal isuka. Inom sa kanila para buti na lang. Uy, na po lalag na yun. Challenge yan. Ako malipot ako yung hindi. Saan sila katalsin? Si Angel na lang yung hindi pa na. Bawang panakot. Guys, yung challenge na to para sa Timoray lang. Okay. Okay, iniikot-ikot. Iniikot-ikot ulit. Apat na bisis na siya nakakabunot ng emperador guys. Ngayon naiwan namin kung sino ang mabubunot. Turo mo na yung gusto mong ituro. Buksan mo dahil. Buksan mo. 5, 4, 3, 2. Ayun lang siya, first time guys, walang laman yung mabunot niya. Abulos. Wala ko, napamalikot ka sa'yo na. Sige na, sa'yo na, alas na yan, oh. Tapos na. Malikod ka na, tapos i-shuffle na natin yan. Sige, habang nakatalikod siya. Shuffle. Okay na. Okay na. Okay na, harap ka na. Oh, si Du. Bawang ulit guys, bawang. Bawang ulit! Bawang ulit yung nakuha niya, bawang ulit. Kakain siya ulit ng bawang. Nakita mo ko sa bawang. Ito yung bawang na tinadtad. Sakit ako surok-surok yung harang. Bawang. Kakain siya ng bawang. Okay na? Ay, lost na. May loss na. Silos na naman yung yung shuffle ito na nakatalikod na shuffle. Shuffle. Tapos ako magkakulat. Okay, pumili ka na. Bawang. Pakita. Ang Kumain ka ng bawang. ano po yan, tagtuwa? Bawal ito la. Ay, tol na. Kainin mo. Lulukin mo. Natangis. Guys, tapos na yung challenge namin guys. Tapos na.